mga kamamshi! Welcome back to my channel! I would like to say thank you to all who supported me, and if you are new to my channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell button to keep you updated. Mga kamamshi, for today's video, ayan, another unboxing series na naman tayo, and of course, alam nyo na kung saan, with my favorite app, Lazada. Hello, shout out Lazada, baka deke naman. Ayan. Actually, napapadalas yung order natin. Disclaimer, hindi ito bayad pero gusto ko lang i-share sa inyo yung mga item na nakukuha ko from that app na mura. Itong item na to is free delivery sila. So, nakakuha ko ng voucher na free delivery. So, 50 pesos din yun. And plus, yung supplier nito ay meron din silang binigay na discount. Although maliit lang naman yung discount. But, syempre, di ba? Sayang din naman yun. Tsaka, nung time na yun is, yung naghahanap-hanap ako, yan, yung window shopping tayo, is kailangan ko rin talaga bumili nun at palitan yung aking humidifier. Anyway, ito. Ilalagay ko rin sa screen kung magkano yung exact amount. Nakabili ko. Disclaimer ha, na lagi ako nag-shopping or lagi akong bumibili. Nagkakataon lang din na pag kailangan ko yung item, nagkakataon. Meron din silang mga promo na binibigay. So, nagkataon na meron silang free delivery voucher that day. Kaya, ginrab ko na yung opportunity. Plus, yung naghahanap ako ng item na ito ay yung supplier nito, yung merchant nito, ay meron din silang discount na binigay. Although small lang, but okay na rin yun, kahit maliit, diba? Ito yung item na in-order ko. This is humidifier, air humidifier. Kasi yung aking humidifier ay wala na, bumigay na siya, hindi niya na kinaya. So, ito na nga ang aking order. Dumating na siya. Isang araw pa. Siyempre, hindi ko muna binuksan. Sayang ang video. So, parang gusto ko rin ipakita sa inyo. Hindi na ako gagamit ng scissor. I will open this na lang kasi ng kamay. Mukhang kaya naman. So, let's begin! So, ganito lang kasimple yung balot niya. Ayan. Ganyan lang yung kasimple binalot. Naka-pouch. And then, ito na yung mismong box. And the bubble wrap. Okay? Ito, nakatagilid pala. Ito yung madalas makita ko sa mall na humidifier. Then, ganito lang niya na naka-bubble wrap din siya. Madali lang pala natin siyang ma-open. Sira na siya. Wow, kaganda siya. Merong handle. So, this is my order. Kita niyo ba? Gusto ko ba sa screen? Did you see? Ayan. Okay na rin na. Okay, medyo, wala naman, hindi naman siguro nito ma-apektuhan yung produkto sa loob. So, ayan siya. Okay, let's open. Katuwa naman yung handle na siya. Open na natin. Kita niyo ba? Let's do the unboxing. Excited na ako kasi yung mga scent ko nandyan, nakatamba. Color, gusto ko green sana. Green sana yung gusto kong kulay. Pero yung binigay sa akin ay color white. Ayan, white yung binigay. Okay lang din kasi sakto lang din kung white sa aking sala, sa aking living room. So, ito yung item. Ayan. Ito yung item. Plastic siya. Medyo makapal-kapal. Plastic din siya na makapal-kapal. So, naman sa box, ito. Yung kanyang pinaka-brochure. Dito yung procedure. Ayan, dito yung procedure. Kung paano i-operate and kung ano pa. So, ito na. Ayan. Pakita ko sa inyo yung paggamit nito. Okay. Kita ba na malapit? Ayan yung ilalim niya. So, ito yung saksak
kailangan lang natin ng adapter. Wala lang siyang kasamang adapter. Ito. Kasi ganito yung kanyang saksakan. So, kailangan natin humanap ng adapter para may saksak natin diretso sa outlet. Please open. Please. Okay lang din naman, no? White. Laki na. Meron kasi kami na humidifier na maliit. Ayun, medyo nasunog yung ilalim niya. Kaya natuyuan siya ng water. Patong lang pala siyang ganyan. Yan. Madali lang siyang buksan. Wala siyang wala siyang roscas. Ganito lang yung niya, oh. Papatong lang na ganito. Ang pag-seal niya, ganun lang. Twist lang ng isa. Ganyan. Pwede nang buksan. So, ito yung loob. Ito yung pinaka-motor. Ayan, sana hindi siya madaling masira. Mukhang okay naman. Walang filter. So, diretso lang siya na ilalagay. Kasi yung dati namin, may filter siya. Parang stick. Foam na stick na isisiksik. Sasaksak mo sa loob. Ito wala. Ganito lang siya. Ang basahin. Basahin lang natin. Wala naman dito nakalagay. Ayan, ito lang. Ang direction lang niya to use. Direction of use, do not connect, plug or turn on the machine when adding water or concentrate. Remove the cover, fill the bowl with water until the level is between the max and minimum marking. Ayun, wala ditong hindi kailangan ng filter na nakalagay. Ayan. So, mas tipid siya. Kasi, di ba yung filter, binibili din natin siya na separate. Tingin ko nga wala din namang paglalagyan ng filter. Dito. Parang wala namang paglalagyan. Let us see na lang. So, ayun, wala siyang filter. Let's try. Subukan na natin mga Mamshie kung gagana talaga siya. Ayan. Kasi meron naman akong extra adapter dyan. So, susubukan na natin. Kung uubra. Okay? Kita ko sa inyo. Try na natin siya. Gawin ko muna yung saksakan. And then ito yung adapter. Then, condition natin. Meron kasi akong concentrate na nabili. This is peppermint. So, ito yung ilalagay natin. And then, water. So, let's put water first. Ilan natin. Hindi mo na ng tubig. Ito yung buhit eh. Ayan, hanggang dito daw sa buhit. Ayan, dapat hanggang dito. So, ito yung ilalagay kong kalahating concentrate. Power here. May ilaw din siya. Nakatay natin ilaw. Dito na lumalabas sa
color blue yung